Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na en da sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumungeg ka nagsurat iti da ito yung programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Sagudayan nga ti surat ti pagkasalitaan ni Edmond nga napoluan, DNA. Dear Manong Nemi, agkatrabahuan kami Manong Nemi kini Dexter. One. May isang opisina, iti nga pangopisina ami, may isang bangko. Gayem kami si dada kami niti college. Best friends nga ron. BFF ko nakindi. Kaya trabaho kami, Manong Nemi, may isang apartment. Agka-apartmenan kami. Kung nada nga ron, di ba kita kada kami. Sinubakla ka na kayo kung nada. Kaya magpatpata kami met Manong Nemi. Nga daan iti Nubia. Uwan, ni Eloisa ti Nubia, Manong Nemi, padak batlayang accountant sa bali lang ti pang pagtrabahuan na. Irin to ni Dexter, kahit ni met ani ti girlfriend na nga adda sa Jai, Dubai. Uwan, agkakasiraan kami, no, libre kami, mapang kami yung aginom, masaremet mapang kami ti casino, hangkamot na sugador. Jay. Kaya nadadate ko, Manong Nemi, siyempre sa ang umumay taan nga rod, madimat baling at chaperon. Dito pangatiwakin ka pare, my friend, partner, apay. Imbaon mo tumot kami ni Ani J. Dubai. Di kahit nasa wen, awan ti i-date mo. Apay, iso ka dilang ti babae ti biyak ko. Sa bagay, ikaw pa, Dexter. Kasi ka na Edmond. Ni ka dilang Eloisa. Dati mo baling kong isa pata. Isula ang ti babae ti biyak ko. Kastamat kanyak, nilang ani. Sa ordi, ibaga mo sa lang isiso na. Kunak lang mo tapos nung dinakpapaapalan. Pag-datean nyo ka ni Eloisa. Yung ka mag-dinner, kalpasan na. Kasi gagangay, mapangkay ting hotel. Din pala ayaban dito, tapos makalibre ka. Si kangay, baka umapal ka. Kasi tatararamidan mi manong. Kinapudno na, numabarin lang kumakit kahit kung nag-asawa kami kina Eloisa. Yung sample lang nakasagana. Tsak pa papas, sweetheart. Tibiyag tiba sa nga balasang kunana. Sa balin to kami na, nag-asawa ka ni. Sa anak ko nga nawaya. Kinuwari si ka, saan kanton nga nawaya. At adangarot asawa mo. Abi nga, ano namin pagganata mga agasawatan, kat mapaspasamak ba't di palagpapas tanong ko. Kasapulag ti anak. Anak. So kung mabaling ka, tagsikaw ka kuman. Diyak pa kaya tagbaling nga ina. Iso nga diyak pa kaya tagbaling nga asawa, tadyak pa kaya tagbaling nga ina. Okay.
Sa bagay, nasama pa lang. Agurnong ka, agurnong ta. Okay? Huwag gayam, kumusta di gayam mo? Mapan na kano danunin ni Ani nga girlfriend na si Dubai. Kaya nakasawan, mapamsa dyan, tap nagtrabaho, tap tumakadin na naman di girlfriend na. Tadi kat umapahapal ka no kaniya. Kasta nga ron tinapasamak manong nemi kat aging ka dimtengan ti panag-flight ni Dexter. Intulod ko isuna iti airport. Jadi check-in dan manong nemi inarakop na. Partner, mabati ka. Oret adda ni Eloisa. Kat siya inakbad danunan ni Ani. Manugay mga tawan ti kontratam? 3 years. Anat plano? Ano, okay laki di. Mangupa kam tumat iti mabalim nga pagyanan ka ni Ani sa jay. Tapno, agdan na kami, live-in. Di ka muna na ka makaputot kam siya. Anya ba lang kami tinuruhin niyo puto tabot ni Eloisa? Ano ada putot mo itirwar? Siya? Sino ko ma? Baka si ka? Naalikutin ka kada kanya babae gamit si Shaq, Dexter partner. Adan talo nga bulan manon name ni Dexter sa Jay Dubai. Kadagdandan nada ka nun, agliblibindan kini Ani. Agasadagda ka nun lang ti pagtrabahuan. Agdanda nga rumari ti bigat sa dantuag din nanon iti pagkasiraan na iti malemon no iti sardam. Okay da ka numet. Pasensya kan, tagmemesa ka da parter. Ala, ayabang mati ni Eloisa ta isot apartment mo. Tinakayat Apay met, amangang kanon no, masiko ka. Apay kami di mo kaya tagsiko. Santo kalo lagsiko, ano kasawa kami. Kananos ka ngagmemesa, partner. Sana kang ngagmemesa. Tanwad na papanak, kitadamat kadua. Aging kang iti may isang aldaw manong nemi pagbagon niyan nak. Daking kuha ti apartment. Edmond! Edmond! Ay, manong. Ang tagagam dito likod. Nagusto nga ono brak. Kargat ko tagagam dito likod. Agarden. Fresh kong nating. So, madla nga, dawat ni Manang Muno ka. Una. Aba, Manang. Ada makasapon ka. Ni Dexter sa pulen da. Ngimawang ko nakaang. Tada jabrot nga. Ngim dito ngayon ti imbagada nga ayan ni Dexter. At siyempre, agkas-kasero dito idi. Baka dito iti inted ng address. Kada kita kayat ng maipakamot ka kawa no tiyayan na. Sino? May isang babae ken may isang ubing. Sapsapulan ta ni Dexter. May isang babae ken ubing. Agina? Kasta? Kasalasan dan sabot nga agina. Aumat lang di babae. Ni Manong. Idin to tagwapo jay ubing, lalaki. Pagkata, gabot ako ni Dexter, sika iti pag-ibagahak. Takuntangim dya kayim mo, tapno ibagam, no, at masapulak sa sinuda. Lomay kang gumangganat dya jay, awan lang nga ng babae. Manong gagangay nga babae, manong nemi, ti makit-kita, nga lang na iti nakurapay. Medin to ta, ubing nga gwapo manong nemi, ti kadwana. Naka-ada bag iti likod na, nakabakbag, bakbag. Ni Dexter, di masapol yun? When, sir? Nga maumit ako na ni sir. Apay kami. Napatago na tiranta. Mabalinte ka ti sumbre. Sige, dumanong ka dito. Okay, dumanong kayo. Agtugaw kayo. Ita, ano ti problema?
Daniel tinagan na ti kaduak mo bing. 5 taon na. Sakbay nga natay ti inana gabot ti sakit. Naipagana. Nga ti ama reti mo bing. Kat Dexter tinagan na. Putot ti gayem ko. Isut imbaga ti babae. Anat na kan ti babae. Nga inara ito yung obing. Melanie. Taga ano? Taga San Fernando Lonion. Ngayon di kaduanan ti anak na. Imahin dito siyudad. Nagamamu kami kapag katrabahuan kami ti may sa karinderya. Nagkasara da iti balay. So da nga gina. Aging ka natuktala nga da sakit ni Melanie. Cancer. Kat siyempre, tinultulungan mi. Aging ka sanan nga nalasat. Kat sakbay nga pimusay. Imbak pagkaasin na kanya. Nga, sa pulag to, tiagnagan di Dexter. Dexter. Among tapilya to ti kayom ko? Dexter Villanueva. Yeah? Nga, iso ti ama ni Daniel. Ni pagpakasi na nga itid ko ni Daniel keng kuhana. Tanusan na ayat nga lain. Kapilitan nga ipamin na Daniel iti bahay ampunan. Abi nga di yung alain. So na, ay, nagado anak ko. Narigat. Kas makitan tilangak siya. Huwag nga rod. Sir, please, ibatik kada kayo ni Daniel. Itawag yu iti gayam yu. Sana kung nagbaybayag, sir. Ibatik ko ni Sona. Timakderan manong name kitinurong ng tiridaw. Timalyaw. Sir, saan yung mabaybayan ni Daniel? Orisan mong ibaga, kargok dati yung mabing. Kabayatan nga awang pala ti kayong ko. Agpatuloy akong sir. Manong name inanak ti cellphone ko. Intayan ko ti number in Dexter. Kabayatan nga kitkitak tubing manong. Saan man uni. Numanang kitahin na kinagsabat na kiti matami. Naliday. Sa sino ko mo ti saan nga agliday kas keng kuwana. Natayin ti inana. Ita, klikliman na. Nga ni Dexter nga gayam kumanong ti amana. Kasano nga nga nakaputot ni Dexter? San Fernando La Union? San Fernando City? Kasano nga nakapansa? Estudyante ka ba na idea? Sinong bata ni Dexter, tawag ko, tinakabaybay ka nagriring. Parang naman dapat trabaho. Kani. Maing lang dito CR, tapno nagpambarak nga, nag-CR. Diyan ka mo, no, may baga nga, nembaga damag, o no, dakes nga damag, tipa damag ko keng ka. Ape ko magbaling nga na imbag. Agbaling nga na imbag, gabot na damang sapsapul keng ka nga ubing. Putot mo ka, no. Agbaling nga sa nga na imbag, no maamuan ni Ani, nga dagayang putot mo loko. Asin din no. Adda dito eh. Natay ka nun, ti inana. Gabot ti sakit. Kada dyan na ngayon kang kuha na, may nanginig dito eh, insapol na. Tayong biling gano'n na dyan,
ina ni Daniel. Daniel tinagan na tubing. Lalaki, guwapo. Imbilin na di ina ni Daniel, ani kanot nagan na. Ani? Ay, nagay girlfriend mo ti ani. Melanie, kung dandani na kami nagpadpada. Melanie kano tinagan na. Ngedi sakbay nga na tay, inted na ti nagan mo. Kanya ka mo, no, kasano nga namo na neto nga address. Siguro, naamo na iti bangko na pangupisinanda. And then, iti bangko, imbaga iti address mo dito. Iti apartment ta. Kunti mo ka na pututak, pare. Please, saan mo ko nagbaga ito kinihani? Kanya ka tiramida. Ibang ko iti ba ay ampunan? Kasi kapil na tabaka mo Yan tangin, awamot ka dumnita. Dinapintas na dakat kaduam. And then, yun tanong, agbakasyon akon. Agbakasyon ngamin. Di mo magsusurti bagbagam. Problema dito yung partner. Kasano naman mo ni Ani? Ay, kumano, ni Ani. Pwede relasyon nyo, idi ada mapututan, di ba? Di, awan basol mo. No, kumanta nakaputot ka, kabayatan nga, ada relasyon nyo kini Ani, basol mo na ita. Ngam kaputan di ka nagamam mo, idi. Kahit nakaputot ka, di okay. Ngam, bakagbalin to nga problema. Lagi pa ada ka di, ginamit mo nga babae, idi-adated sa San Fernando City. Idi estudyante ito pa lang. Napantay sa di ba? Awan, di malagip ko. Agpadi DNA test sakto. Tap na sigurado. No siya ko na saan. Iti amana. Kaya nung mas pagarigan ta sa nga sika. Hindi pa mo, hindi bayang punan. Sabi ko, problema kid din. Nasaan ko mataputot? Kahit nung putot mo. Problema. Baga saan nga maawat ni Ani? Problema nga peso. Sika ano ang punan? Baka ginirekamot ka ni Eloisa. Datangarot nga ubing titinting nga problema tanga duwan ko kasta. Partner, tinasiyat sakit, ipamuin ta bayan punan. Sige partner, baliwang tanto nga pagsalitaan di amin. Ta-interview ko na ito ng ubing. Sige nga rin. Okay nga rin, ituloy ko ito brak. Numampay siya nga naki-speaker ti cellphone ko manunemi siguro akit asla na monitor met tubing noan niya ti sungbat ti amana. Hindi kita ikiso naman aglulo nga nakakasit ilang anak kaslag papaisalakan. Abay nagluluwa ka. Abay nagsangsangin ka. Tito, kita pala mga kutitimak mo Mayat ka din tito, tiyawang ko ka. Okay lang. Nanat ka sangit mo. Baka maiboyo ka, ba't nagsangit? Nakaka-ansit ka sa sahad ko. Hindi mo lamot, tito. Nung kasi na tinigrigat mi kini, nanang ko. Nangurunay di ang sakit. Lumabalingkat saan ko nga panawan ni nanang ko. Ngagad kaduak lata. Masasya na kini nanang ko. Nangurunay di ang krigat una yan, idagbugbog sutan ni nanang ko. Numabalin ko sa kayat nga
Dagla may buyog manong nimi. Dayta may matangak nga panagsangit ti may nga ubing, may nga anak. Nagbalinak mat nga anak, siyempre. Aging gaitakit adda pala naganak kaniya. Iso na lang manong nimi tanasapak nga nagbaling independent. Working student manong. Tadi ka naganak kaniya kat sandak akabaylan. Adu kami ngamin. Kada dapat kapunan, wapay ka nastangag sweldo kat papaw itak datatang kininanang ko. Kinuan tayo baga, di kiti kakabsat ko manong nimi narigat ti biyag na. Tultulong kita. Narigdak met, tirigat, iti panagubing ko. Tasang kami met nga baknang. Di ad-ad naman deto yung ubing. Manong nimi. Awan, inanan, bastardo. Nga saan nga sigurado, no kayat ni Dexter nga bigbigan mo saan. Baka, di na kayat, tadimat kayat ni Ani. Adda kanya, siyak tinangyawatan da. Nagbalin nga kargo, iso naman. Tito, sanggang sangit, imabayak kang kuana. Manong nemi, inawid ko, inamamloyak, tibok, sanggang sangit. Ha? Gusto nun din na kayat ni tipod nung amak. Kasi ano na agbalinak ng problema na. Dita palang pampanunutin neta. Di panunutin ta itakit ita. Kaniti masangwanan. Sakbay nga agsalita kayo ito ni tipod nung amam. Okay? Dito yak galing agyan dito. Hanggalay tagloko-loko. Sa anak ka nanokot dito. Nising petak. Good. Muna tomon. 5. Nagbasa kan? Nursery. Dikit kinder mo ko man. 20 to. Sige. Urakat ni. Meron na. Panaglulukat ti klase. At asidig nga elementary kan na kawa. At isidig nga eskwela ta kompleto. Nursery, kindergarten, elementary, at apay high school. Walking distance. No, in kanto agbasa. Sa inak pa nagtrabaho. Punasan mo nagitilo. Nakong pang punas mo? Natulatan. Ano ang bag mo? Iti sa magmanong arawatek nga mabalimpay dito. Dito? Mabisina. Humaga nito ko sige na. Tawag man kita no, mabalinta kanin. Ori sakit mabisina ba din? Parang pangrabiman kami din. Makan. Alay ka tayo tabak-bakbon. Uri ka duwamat sila dito yung apartment. Agsilid kan to pala di silid ni Dadim. Tipod nung amam, no talagang isutpod nung amam. Sige na, tanto siya ingaton, ito makapanghantan, ha? Kaya ka na ha, nagtuturo ka ba siya magluto, ang damat kalaban, sulak ka ng tangan na po, sa mga ipaspasak, mga rasa ka di sida inta, ha? O hindi ito. Sa ano kung may sakunak manong nemi. May saping ubing at guwapo ti kaduha. Apo na kadunat nangan. Dahil mas malalutak. Mas tito. Saan ka kapot na mabisinak? Gabot na naruang katirigat. Adut amo matrabaho. Amok tagdalos. Amok pa'y taglaba. At isuro kanto nga mangusap ti washing machine. Dakil ti pakirno, dakil gano'ng kasaraw. Di ba? At kasarasalitan. At pa'y kaduwak na masikasod ti balay. Hindi ka apartment. Ha? Among pa tagluto? Nasapa ka nakasurong at luto. Very good. Ang gayam ti problema. Ore man pa'y
Agnanayon nga dakad to eh. Ang paisot ito. Kato, papanam ko mga rot, pangipanak kumarking ka. Aging kang awang patipod nung amam. Hantang ipan sa di baya punan. Saan? Saan ko ito lang ko mapasama ka mapangkat sa diyay? Narigat sa diyay. No, nakapsot tiya panag-sponsor di tiya donors. Baka no, basit ti pagbibingahan nyo nga kanin. So, ito dan na akong problema. Okay? Nagamanak dito. Nagsangit ka man eh. Mangit kan sa... Hanggang sangit na kasta. Diyak kayo di makagitaglo ha. Gapunta alis tumat nga rumartiluak. Ha? Basta smile. Umisang ka. Nakagupo-gupo ko agad. Okay, magkadyangatan. Ha? Aging nakawak pa dito. Kita, wala. Saglatan. Man, aging nawak pa dito. Binoy buyak manong name kat okay man suna. Naanad pa yung manong name nga gigam ka dagiti mabuong. Sakbat ka natin nagpunas, nagsaplid. Kaya mabalimin ti mapaniti nga to, manong name, inlakon ti ridaw, ti ba likod, ti tawa. Mekan. Insuro kitiyan ti silid na impaknina manong name, dakitigya. Arwaten na naki-drawer pa lang iti tinabating arawaten ti amana. Di ka mo puti ngagmemesa nga maturog dito nga kwarto. Mabalin lang ko dito. Kit dito ti kwarto. No agad daak iti kwarto agad data. Kayat mo? Kayat ko ha. Taore awanin ni nanang ko. At damat tin tatang ko. Siya? Kakabayatan nga awan ni awang petipod nung amak. Mabaling ka di. Na siya. Uwin. O sige. Tawagan ka nga roden ti daddy. Nga tatang, daddy. Mga may bagay tawag kang nga tatang. Tagwapo ka. So nga daddy. Sige. Apo na yan, instant ka na daanak ti anak, maawag kanya ti daddy. Uri no, anda pa lang ti adayo ti pud nung dading ko, at dan dading ko ditoy. Okay ba, daddy? Okay. No problem. Makarden, taag kay datan. Manong naming, iti makabulan nga panagden nami kini Daniel, nga makaiayo met manong, nga nalaing iti eskwela da. Tana sa pagaham nga nasusuruhan nga agsurat, agbasa. Manong nemi. Tano kasta nga daubrak, iti sardam, manong nemi, taday kamakam ko, at ayawit kong ikamakam ko. Kadkaduan na. Pasarin umalpas nandiya sa med na drawing. Pindas na drawing na. Daddy, kita mo? Sino dito? Siya ka na ita. Siyak may tubing. Nagkuyukuyog ta. Ang data itimol. Kasla mula iba nga kayat mo mapanta timol. Kuma, daddy. O sige. Ito nagsulduhak. Tanto. Nga maguri ka. Mabitlain. Naliplipatak pa yung ginobiyag. Kapukang kaloko. Bakag papauyo itan. Sino tito? Ay, buddy. Girlfriend ko. Di ba't nga rin isot umawag ko mga amin? Dapat may palagay nga na girlfriend ko. Mabiglang ha. Gabukin ka. Nalipatak ko nga na girlfriend ko. Alabasol ko pa Tsaka mo. No happy nga. Maayo ako na ka. No happy nga antirik na ka. Tinawagak manong name ni Eloisa. Ay, malagip na pa lang aya. Sweetheart, sorry ha. Saan kan saman nga busy? Sigun ka di kopi sinaham ket nakasapsapa ka kanong pa nga ruma. Nga gawid. Kaduan na kanong agan undertime ka. Sama naman ko ng undertime na jay. Mairing Pasko laki di obrak.
uri awang pet alas 5, maulin ko tagawid. Kaya no, kas pagarigan man tahan ko may ring pas, uri masapak ng gawid, mabalin ko ba't nga iyawid, no break dito yung kasera. Tsak saan ko salsalud-sudan deta. Ti salud-sudan kapag nga saan ka nga makatawag, itapa lang tumawag ka. Sorry nga rin, sweetheart. Ada ka di sa bali, apakakumam. Wado ada ka din sa bali nga chicks mo. Awan. Chiksi ka lang. Kasi kaman ka di. No, tsak malagap ti tumawag, apasang kasi nga si ko ako matumawag. Kung sa nun, makadisturbo ka. Baka da date mo. Awan ko nakmet. Apartment, opisina, apartment. Deta ti ruta. Sa akin lag sa bali papanak no kadwa ka. Tunahorot pa nag-date ta. Nag-date ta. Ada kadwa ta. Anyan ti kahit mo so. Dito ko man ti kahit ko may bagakain ka. Yung saan nga dito cellphone. Mabaling ka din may kamis mo dito eh. Apartment. Di tatantong ang kwa. Mabaling mo eh. Anong oras ti masapol? Si kalabasita na ti gumatang ti suktak to. Itan no mabalin. Nailiwakan ka. Sige nga, urahin na. Umayag dita. Nakigtot manong name ni Eloy sa inimakita na ni Daniel. Sino na tagauping? Hoy, Edmond, dito ka din ubing? Tinagbalin nga, nakalipatan, tumawag ka niya? Sweetheart, mabalin na pagsalita nga na siya. Amoy ipagpakita at ungit mo, ito ubing.Ag-uungatak ka di. Yung gasla kaguram nga adda isuna. Bas dawak lang. Taon ti bagbagam. Iso nga rod, nga inayabang ka rito, itapno, dito'y kong ibagati amin. Dito'y kong ilawlawag no kasano nga dimteng ni Daniel dito'y. Daniel daga na? When? Hi, tita. Hi. Guwapo ka. Thank you. Sala nga guwapo. Nalaing pa iti eskwela. Makay-ayo mo, Bing. Iso nga naiayo kan. Kahit saan ka ba tinatawang tawag ka niya? Kaso nakabayag na. Makabulan na. No, imagine. Iti makabulan, nalipatan na. Nung nalipatan ka, kumasan ka, mga tinawagan. Anak ko mo. Ito sa nung kitindig ginatang mo. Ha? Uminom ta. Nagpulutan ta. Katiso na nga rin. Daniel? Daddy? Daddy? Daddy, tawag na kin ka? Akur ka. Ang kaya bang dago sa kasta? Iso nga na ibang kakaro dito'y. Nakalawlawag din baga nga daddy. Iso nga. Kahit kinidaw na lang nga daddy awag na kanyak. Kawan ko nakmadaw madagas na. Yung putot mo, saan ko nga putot? Iso nga ilawlawag ko kin ka. Daniel? Daddy? Umuna ka lang tama pamanganin, ha? Sumarkan tulatan di silad mo. Saan ta nga kayo da? Saan? Anda kayo da? Ano ka mawatan? Sige, daddy. Okay lang, daddy. No problem. Inlawlawag ko manong name kini Eloy sa nukasano nga dimteng ni Daniel. Sigurado ka nga ni Dexter, takim putot. Di ko na dumteng, no agawid to ni Dexter, agpa DNA test danto ka no. Ket no, 99.9% ngagkadarada, agamada. Ang problema, sweetheart. Agbali lang ang kargok ni Daniel. Kabayatan nga dapay lang sa abroad, tigayem ko. Okay? Kasi anong arodan ng sandang agama? Kini Dexter. Anong artaramida mo? Di mo kadikayat nga.
Ampunan ta. Oo, di kayat. Ako diferensya kapag mga ampunak. No kayat mo karad. Saan ka nga kontrol? Tagarabing tantanak ta. Tsaka pa mabalin, hampay mabalingan mo. Di pa panawin. Di ka pa lang papapausak pa lang nga anak ko nga ni Daniel. Okay lang. Basta sa mo lagi di nga ampunen. Gabuta once nga ampunen, pag pilye-pilyen ka. Iso, uno siya. Ni sweetheart man, no talagang ipatpatig na. Ang ko mga with condition, unconditional is true love. Saan pa lang rin sa pagsaritaan ta, itulot uminom. Kan kastamatan, I miss you, sweetheart. O sige, ituloy ang arti mo pan aginuman sa di kwarto. Nakaturog kita ni Daniel. Awan di makatisturbo ka na ta. Okay, sakit talaga may liwakan ka. O na ako parang nagturoray. Anjing nga to. Taintan Intan tumayop na makadano ni Tilangit, sweetheart. Awan ko mati problema manunay mi tamayat met ni Aloysa. Ngagtultuloy nga adda ni Daniel iti danak. Nga madadig iti kundaway manunay mi. Nga awisan nak. Nga saan nga mabalin gapukin ni Daniel. Nagrunay de graduanen manunay mi. Siya, iti siyempre. Naipansadya nga gardyan na. Dari kita pasken iti eskwela manunemi umatendarak isumit iti panangirana ni Eloisa manunemi ti awis na kanyak. Saan lang ang date? Madaka pagpakuyogan na. Sumiten ti paupuon ti pag-apaan. Napatpatag ka ni Deta ko, pingim iti siyak. Eloisa, maawatam ko ma. Ano tarong ba nga awatag? At obligasyon ko kingkuha na. Gabutay bilang mga putot mo, kasta? In the meantime, kamayatan nga awan ti kayem ko, siyak pa lang ti kartyan na. Wala nga, napatpatag iso na nga siyak. May iranra na nga main. Nga danas ka ng pagkasapulang kanyak ni Daniel. No iaping iranranam. Iranranak? No napatpatagak, siyak ti patgam. Saan nga ta obligasyon mo kingkuha na? Tawan ti rumbing obligasyon mo, iti dating obing, ta di mo matkapkapin ano? Beto ka ti rumbing ang pagkapaan ta. Gampo iti dating obing. Sweetheart, man nakaawat ka kuma. Si katurumbing ang mangawat kanyak. Abang nga naskin nga pagkimunam, ti may isang obing. Hanang agim-imon. Ngim, mapukpukawan ti panawad mo kanyak, gapukin kwa na. Sabi nga nangat nga ito, timag mong siya. Hanta pa rin ka nag-asawa ng kasatimak mo. Sila muli magbaga, di nakayat nga sa wahid. Gaputi kas tingong ugalik. Pagbaliktadan ta, siya kas pagarigan ti adda, ubing na, ngas asikasuwek, kadya ba't kapin ano. Kad no adda awis mo, kad napatpatig na di ubing nga mitisikan. Ayan balik nam. No baliktadan ta, laman. Nagbali na ka man nakaawat. Maawat at sitwasyon. No saan mo nga asamo, okay lang. Urahit to, gundawin nga masango na. Dadya lang. Kasta kumamatiramidem, bye. Sawali ka, sawali. Aging nga daray tangobing. Tinasiyat pa'y. Agsinatapay lain. Siguro, namnamaem kay magakang gareta. Cool off. Kasano nga pa nagsinatakit mo? Aging nga dareta nga ubing. Kasano nga ro din na makasapol kat sa bali. Ipakamuktukin ka ah. Nga saan ka nang namnama kanyak. Taddan sa bali. Kastamat kin ka. Baka makakita ka dumating sa bali nga babae. Nga makaawat nga agbalin nga ampun nyo dahit ang ubing. Sige, gusto ko na. Makita.
talagang napatpatig da tungubing iti siya. Di mo kayat nga mapuko mo da tungubing kat siya, kayat mo mapukaw na. Pangipanak kumangarod kang kuana. Kadi mo, isapul mo dagiti kakabagyan ni Dexter, isot pangipanam kang kuana, samat ngarod nga mabalin. Apa nga sang mabalin? Iya duyok isunod to'y, kat nakadadayot yan kakabagyan ni Dexter. Idon tatag basbasa. Iyon oray ko laing ang disangpet ni. May sapi nga tawen, di ka lang makuray. May isang tawen. Bareng nakita tanto pa kalpasan ti may isang tawen. Nasakit mo't para kaniyak manong naimi datang sa mga pagkinaawatan ti babae nga patpatek ko. Tinubiyak. Nga awan ti sa bali, manong naimi nga nagbali nga nubiyak no saan lang nga na Eloisa. Siyak tinakauna keng kuana. Yung sang ko mabali ng baybayan ni Daniel. Ginapudno naman. Di doa nga tawanin nga panagdan nami. Imbilang ko nga nagtawad ka niya. Kat kang kanain kong idaw-dawat. Nga sabi ko ma. Tasaan da nga agama kini Dexter. Kat no saan da nga agama. Siyaktun ti mga ampun kang kuana. Tanagmayat at ang ganti awag na kanyak na daddy. Nakaragdagsakag manong nemi no umuli akiti stage kat siyak ti mangyukur kadagiti medalya na mang pin kadagiti ribbon na mangyawat kadagiti award na. Saan ko nga balin nga baybayan ni Daniel? Nagsipot na talaga nga nagbalinan nga patig kanya. Oresang nga siyak ti pudno nga amana. Nagbalinan nga patig kanya. Manong nemi. Napugaw nga roden ti komunikasyon mi kini Eloisa tapad padasig no katawagan ngem nagbaliwan ti SIM card. Sa bali pa yan manong nemi ti Facebook account na. Nakita ti sa baling account na nag-friend request ngem di na inaccept. Madlaw manong nemi ni Daniel ti mapaspasama kaniya. Daddy, Daniel, sorry ha. For what? Gapo kanya kindagsina kayo kini Tita Eloisa. Adi, mabalin nyo tagsinublianan. Ito malpas ti klase. Ipanakon iti bayan punan. Sadya ito nga may nagdanunan ti pudnong amak no kayat nakpay. Saan ko nga ramidan dita, Daniel? Saan ko nga ramidan? Gabutan nagbalin ka nga napatek ka niya. Nga napatpategak ngam tinubiyam. Napateg metisuna ngam saan ka mabalin nga baybayan. At daragsak ko ken kuana. Ngam mas payragsak ti marikrik na no ataka. Ikaw anak, Daddy. Nagyaman na. Sikala ko man tipod nung amak. Sikala ko man. Aging gama nung naming at imtingin nga agawidan ni Dexter. Dakam nga duwa manong naming kini Daniel tinangsabat kang kuwana iti airport. Nagnarakop kami nga gayem. Musta my friend? After 3 years. Nagmamesa ka? Imuno na nga nagawid ni Ani. Amo na ka din ti may pangpanggap kini Daniel. Saan ko pa imbagay? Apa hindi mo imbaga? Mga na mapukaw ko isuna. Kumusta kayo matanggan ni Eloisa? Napukaw ko ni Eloisa. Gapo kini Daniel. Ano ya? Apa hindi mo imbaga? Di mo pala impang isuna, Jeff. Bayang punan. Nung sa tagbaling nga problema. Di mo ka di kaya nakasalita isuna?
Daniel. Diyan ka mo no, anong titurubing nga tawag ko king ka? Ano tawag mo king ni Edmond? Nabayagin nga daddy, tawag na kanya. Anat marik na king kuana. Kang kanayon ng ibagbaga nga, sikala ko man tagbaling nga amak ko na kanya, partner. Sa nga routing na skin, ti DNA test. Alay mo. Kahit saan ko mga ibagbaga kini, ani ti amin. Partner, kahit mo ka di nga pagtalikodan di pagrebengan. Awan nang isot nagbaling nga problema yung kinailos na. Di adadamanin nga agbaling nga problema mi kini ani. Sino dapat patigkin ka? Ni ani? Nga di mo kapkapin ano? Uno ti putot mo. Abay nga di mo arakopin. Abay nga di kinagin narakop. Sige. Daniel. Tito. Sige, tito pala tawag mo kanya. Egin ka di maresulta ti amin. Naginarakop da giti agama manong name. Perot, napaot. Oh, at marik na. Nagmayad ka yung tumarakop ti may sangobing. Una, nangaro na. Kahit talagang itapay kahit masungsungbatan ng saludsud. Sige, tingnan. Okay, let's go. Talo kami iti apartment manong name. Ngayon kasla dadalat ng siyak tasit gan ni Daniel. Daniel, imbas nga siyak tasit gam, ni dadin tasit gam. Mas lamamot-butay nga kang kuwana, daddy. Tabay. Hanga napintas ti panangkita na kanyak no ko. Hanap pa kumuskusilap. Kasla sa amet ang kasla awan ti ayat na kanya. Madlaw mo ka iti mata ng awan ti ayat na keng ka. Si Jai. Awan, daddy. Hang kaskeng ka. Nga talaga. Kahit no mapanagnag ka mga isot pud nung amam. Sumort ka keng kuana. No di nagkayat, saan ka sumurot? Si kanukat surutak, daddy. Ngayon, nagbalinak pa nga problema yung kini Tita Eloisa. Mabam na tayo, Jay. Tinaskin. Kahit saan ka mapukaw. Tinaskin. Katadakalat, ha? Aging gama nun name nga napasama ikan timakon ko na DNA test. Manong name kabayatan maururay ti resulta. Sila kaya't kumutin manong name nga nugutan ti amin. Adadaywa ko ni Daniel. Daddy, mabiglang Daniel. Adararamidak. Had? Ano ba kami, Di ko man ni Dexter, ni Tito mga Dexter, asid gam, no, ada problema, iti eskwela. At ang harot, at iso na. Hindi na ba't kayat? Nga madaw brak, madamdaman to, naglisi ka pa dito. Kasla, ong takon tapos nilas takat umadayo. Tirik na nakanyak mano. Para iti panakaisagaran ti amin. Para iti panakaisagana ti amin mano. Aging ka nadlaw ko manong naming nagbalingan na didahin ni Daniel. Nga dadigiti gundaway manong naming masokolak nagsangsangit. Mapanak tumaten. Ano problema? Pagsangsangit ka. Awan, daddy. Ada nangungit ka? Isot sangitam? Inungtan na ka ni Dexter? Sikat mangungit kanya. Dinakbatan kayat. Kayat ka, anak. Ngim sursurwa kun ti mangyadayo tirik nakkan ka.
Kasta ka man. Ibawing mo tirik na para kanya itipod nung hamam. No, sampay, naamon ti resulta ti amin. Gabutag parparik na kanya. Nga isutipod nung hamam. Kasi nung araw din nung dinakayat nga layan ni dating ko, nga pudpud no. Ipandag ni bayang punan, kasta. Saan ko nga ipalubos? Dalahin ka. Ang pingarod ngayon tato yung tiriknam kanya. Nakapimpiman tibiyag ko. Napimitas lang kong mga rodin sa anak nga naipas nga dito lobong. Di mo ko na hindi kasta. At tuyak saan kanto nga baybayan. Nukas pagkarikan lang. Uray saan kayo makamagsinubyanan kini Tita Eloisa. Napatpatag kang mitisuna. Uray saan ka nga pudno nga puto. Ginawanak na kusta. Dati. So nga saan kang ngagsangit? Ha? Saan kang ngagsangit tapos saan kang ngaungtan? Ididumtengen ti resulta manong nemi 99.9%. Partner, congratulations. Sikatipod nung ama ni Daniel. Saan nga napasamak? Lagi pa, San Fernando City, La Union. Way back 8 years ago. Tawalon titawan ni Daniel. Idadata pa lang di college. Napantay sadya, di ba? Kasi ano nga nagbalin? Jepuro. Mukha ni Jepuro di San Fernando City. Adog babae dyan, di ba? Naman ka nagparaos sa dyan. Nakabati ka sa dyan, partner. Gleng mo. Eh, madakati matagsikog nga GRO. Ape di ka nagkondom di? Diyak mahilig ti kondom, partner. Di mo protection tabagim. Eh, niya, nakasano nga rin, ito kung masakit na di babae. Talaga, ang sakit na, taratay nga rin sakit. Walang kanser. Ang kasakit ti sex. Congratulations. Pero ba na yung big-bigam ni Daniel? Nasiyat nga bin. Makay-ayo, nalaing. Mabalim mo ito yung panakkel. Ti problema ito akit ni Ani. Asinot na patpatag ka na kayo. Ti anak mo, wano ni Ani. No anak mo, pututak to man. Partner, sorry agsalita kami kinani. No niya't bunga ti pagsalitaan mi. Mamam to. Kalpasan ti pa nagsarita da manong nami magagaharap ko na yung mga munuan niya at desisyon ti amin. Ana partner? Bagaman tapno, amok mo teraramidak. Di na kayat. Pangipanam nga rod, kini Daniel. No di mo kayat nga lain. Kapilitan nga, ipangko ti bayan po na. Dakailan ni Daniel. Amo na ti mapaspasamak. Baka glibas to. Wano din na kayat. Alam nga di sunak. Umasadag ta ka rin iti otoridad. Tapno mamuanta na ka sa aramidan ta. Ano nga agency? Wala nga DSWD. Putot mo, ipaampo mo kanya. Sigurado ka. Partner, kinapod no na kinindaw-dawat ko nga sambo ko mga putot. Ngam kapot-putot mo, indaw-dawat mo, indaw-dawat kong sabi ko tasam mo akayat nga lain.
Gabot tatadang nga sikat kayat na. Talo nga taon nga nagdan na kami, partner. Nga di mo pulos na ka din na. Samat kat nga timay sa ama, kat ama kabuta mapututan na, uno putut na. Timay sa nga ama, agbaling nga ama. No kasano ti panangindong, panangipatag, kan panang taripato, panang dungo na timay sa nga anak. Kasano nga rutin no, awan tot mayad kang kang babae, gapo ni Daniel. Tsak tum, sa munto na problema nita. Tsak tulatan, takin problema. Kan saan ang baling nga problema ni Daniel? Dumdeng to ti babae nga man nakaawat. Sige, ipaampun ko nga rod kang kagayam. Tiputot ko. At maragsakan at tapat check nga sa mga baybayan tiputot ko. Saan ko baybayan? Tiputot ti gayam ko. Gabot ta para kanya. Gabot ta di mo kayat, siyak timang bigbig nga anak ko. Nga siyak takin putot. Sige. Ornosan tanti amin. Tapno di kas takat malpasan. Kasta una iti irut ti panangarakop ni Daniel kaniyak manong nemi iti malpasan ti adoption letter. Gawan ang daddy, gini karig kang daddy. Nagtultuloy ito singpet kan laing ko. Nagtultuloy ito. Saan to nga baling, saan to nga baling nga problema daddy. Ikarig kang ka. Ay gaman na ka na. Awan ti problema, keng ka, tanasingpad ka, nalaing ka. Ngayon, magproblema ka, ang mga naumangit keng ka, na babae. Makaasawang tupay na gini balo, siyak to agad din saan nga po nga balo. Bagay, nasingpad ka dadi, nakasaysayat ka launay. Si Minan ni Dexter kada kami manong nemi idi ta matultulagan ti kalaysada kini ani. Nagkalaysada ket siyak tinagbalin nga best man ni Dexter. At damat paset manong nemi ni Daniel iti seremonya ti kasal. Naragsak dagiti dua. Partner. Nag-asawa ka maten. Tapno siya tubelat na ang baling nga best man mo. Ano pang pananutin? Ano planom? Padasa ka sublyan ni Eloisa. Baliwak nga armen sulit. Sige. And good luck. Sabi ko man na makapagsinubyanan kayo. Nagigtot manong name ni Eloisa iti pasyarek flowers for you. Edmond? Yeah. Sumar ka. Tugo ka. Kumusta? Nag-asawa ni Dexter. Nagkaduwada ni Daniel. Sandang hinala ni Daniel. Ada kanyak tanak ko. At pagkakitaan ng inampon ko iso na. Talagang nakapatpadagking ka na, Joby nga. I love you. Gamnamayong kadingawang pa ita. Ti kasagot mo ti puso. Nagbakasakali aklang barbaring awang pay. Barbaring ko nagtalian na edak dita puso. Pinaturog mo lang. Ito tadak, sabi ko matamariing, dahil nga dati nga rin. I love you. Sige. Ano sige? Thank you. Ano thank you? I love you too, Daniel. Edmond tinagan ko. Ni Daniel tibagbagama. Mabaling kong tubad nga bagay kong kuha na ti kasta. I love you, Daniel. Agbeso.
Mm. Manong Nemi, inawis ko ni Eloy sa dito apartment. Mabutbuteng idin na Daniel. Ngayon nasatga ni Eloisa. Daniel, tita, mami ko nam. Ha? Sorry ha. No idikat saan ka kayan. No idikat saan ko maawatan tirik na ni dadim. Gamita. I love you, Daniel. Tita. Mami ko na. Mami. Nagyawanak, mami. Nagyawanak, mami. Nagay mo yung bagunay niya. Po Diyos ka niya. Tawarin na awarin tipod nung inak. Hindi na kaya tipod nung amak. Kimanda kayo ni Daddy. Kani-kani ka na kayo, Daddy at Mami. Ituloy ko di singpet kan lalay pa naglalayan ko. May palakkaldak to, Daddy, Mami. May palakkaldak to. Nagkalay sa kamngarod ka ni Eloisa Manong Nemi. Kat siyempre, da kami tinagdadenda. Siya ni Eloisa, kan kastamateng ka ni Daniel. Nidagraduar Manong Nemi ni Daniel elementarya apo, ti kaado nga nayukor kang kuwano anong Nemi sut nagpers. Kat nagaraglag kami ng kasawa. Dati amo na kita dumanda na kita talaga nga da kami na kita naganak kini Daniel. Adamatan anak Manong Nemi da Dexter kini Ani. Di makatakas. Di ka matlangan madaan itipod nung anak kani Eloisa. Kada graduarton ni Daniel iti elementary. Agraduarton iti high school. Idinto tadwamot ng ti anak daani kini Dexter. Nabanggam nagpa-check up Manong Nemi kadi mamami ti resulta na. Nadagayam diferensya ti asawa. Sorry. Sorry, Edmund. Okay lang. Don't cry. Anan ko nito doktor nga nakaalam. Di pa nagtumtungon ko ti pills. Di pa nagkonkontrol ko. Dagamad gayam side effect na. Saan nga bali? Kung nga din sa mong inalan ni Daniel, katagasawa ta, di naman kaya mandaan di anak. Nasapsapa di ampun. Imun una nga nangampun ta. Sakbangan amuan ta nga awanti. Hanta nga kaanak. Baka pumutot kat sa bali tapno ada-ading ni Daniel. Napalubusan naklagi di apit kita saan. Hindi ka kaya tapalubusan. Umanayin ni Daniel kadata. Okay. Umanahin ni Daniel kadata. Katap no umad-ado tayo, ento mabali na ni Daniel tagasawa, siyempre, isagutan na tanto ti ado nga apo ko. Ngayon maging kakanag ito'y Manong Nemi kat awampay ti asawa ni Daniel, nawampay nakapaggraduarin ka nagtrap-trabahon. Dagdagdagan mi nga rod Manong, nag-asawan, tapno umadu kami. No, agaywan kam tumut na. Madasi min tumut agaywan. Iti apo ko mi Manong Nemi kani Eloisa. Manong Nemi, saan nga naguped iti closeness ti pamilya ken ti pamilya ni Dexter. Amo ti amin. Amo Manong Nemi di kiti ka duma makamamu ka na kami nga ti pudno nga ama ni Daniel ken ni Dexter. Nasingadmat ni Dexter kada kiti putot ni Dexter. Nasingadmat ni Daniel kada kiti putot ni Dexter. Amo damat Manong Nemi nga kabsat da ni Daniel. Awanan ti sa puli mi pay Manong Nemi naman pay saan nga pudno nga anak ni Daniel nga miinsagot ni Apo Diyos kada kami isuna. Kada kami met, tinsagot ni Apo Diyos para kang kuana. Dahil taga po na no apay,
nga napudno unay ti pamatig patempatig ti tunggal may sa kada kami. Ket naragsak kami. Dito nga rin ti pagkasalita manong ganagyaman naklaunay ti anus mo nang ibasa. At sabi ko madadamat na ibatik nga adal, liwiliwak ang pagsanamingan ti biyag, kadigiripadak nga nagbuya. More power to your program anong. To'y nga dagyaman nga pagkaya mo, Edmond. Thank you kayong ka Edmond. Ito yung buray mga pagkasalita. Thank you mat kadagiti nagbuya.